Ayaw mo ba? Sige, pasyal na lang tayo sa Baguio. Sakto malamig ngayon doon. Ganito na lang ba tayo palagi, Paul? Bakit, Jency? May problema ba? Problema? Oo, meron! Ikaw ang problema ko! Paul, Jency, merienda muna kayo. Salamat po, tita. Nagabala pa po kayo. Okay lang yun, Paul. Salamat, Ma. Sige, Paul, Jency, iwanan ko muna kayo at may gagawin muna ako sa loob. Salamat ulit po, tita. Ang bait talaga ng mama mo, Jency. Bukod sa mabait na, maganda pa. Oo naman, sa kanya nga ako nagmana ng kagandahan eh. Alam ko naman yun. Siya nga pala, Jency. Kamusta naman yung panliligo ko sa'yo? May pag-asa ba ako sa'yo? Meron naman, Paul. Kaso, hindi pa ngayon. Hanggang kailan naman ako maghihintay, Jency? Kung hindi ka na makapaghintay, pwede ka naman umatras, Paul. Ngayon pa ba ako aatras? Ngayong napamahal na ako sa'yo? Baka kasi mainip ka sa paghihintay. O baka makahanap ka ng masigit sa akin. Kahit anong mangyari, Jency, maghihintay at maghihintay ako sa'yo. Sana nga, Paul, makapaghintay ka. Oo naman, Jency. Alam mo namang hindi ko priority ang pagbo-boyfriend eh. Mas inuuna ko pang pag-aaral. Alam ko, pero hindi naman ako hadlang sa pag-aaral mo, di ba? Hindi naman, Paul. Pero sana kapag nakapagtapos ako ng koleyo, sana andyan ka pa din. Asahan mo, Jency. Hindi ako mawawala sa piling mo. Pangako. Basta, huwag magbabago ang pagtingin mo sa akin, ha? Oo, pangako, Jency. Tara, magmerienda na tayo. Jency, aalis na pala ako. Sige, Paul. Nasaan na pala si tita? Papaalam na ako. Sige, saglit lang at tatawagin ko. Ma? Bakit? Uuwi na daw po si Paul. Ganun ba? Tita, aalis na po ako. Sige, Paul, mag-ingat ka sa pag-uwi. Opo, tita. Jency, tutuloy na ako. Sige, ingat ka ha. Jency, pwede ba kita makausap tungkol sa inyo ni Paul? Sige po, Ma. Ano po bang itatanong ninyo? Hindi naman sa nakikialam ako sa inyo. Nakikinig kasi ako kanina sa pag-uusap niyo ni Paul. Hindi kaya paasahin mo lang si Paul, anak? Kasi matagal na panahon ang hihintay niya bago niya makamit yung pagmamahal na inaasam-asam niya sa'yo. Sinabi ko naman po sa kanya, Ma, na maghintay siya. Hindi naman ako tutol kay Paul, anak. Pero sana, anak, kapag nakapagtapos ka na at nakahanap ka na ng magandang trabaho, sana huwag ka munang lumagay sa tahimik. Ma naman, ang bata-bata ko pa. Tsaka ang priority ko muna ay kayo. Salamat kung ganun, anak. Huwag lang po sanang magsawa si Paul sa panunuyo sa akin hanggang makapagtapos ako ng pag-aaral. Kung kayong itinadhana, anak, kayo magkakatuluyan. Huwag niyong pangunahan kung ano man yung kapalaran. Opo, Ma. Paul! Halika nga saglit dito. Bakit, kuya? Siguro galing ka na naman kila Jency, no? Opo, kuya. Namimiss ko na kasi siya. Kaya ako siya pinuntahan. Sa tuwing uuwi siya, pumupunta ka. Hindi ba siya nagsasawa sa pagmumukha mo, Paul? Gaano mo ba kamahal si Jency, Paul? Higit pa sa buhay ko, kuya. Ang tanong kung gusto ka rin niya. Nakakatiyak rin ako, kuya, na gusto ako ni Jency. Paano ko niya magugustuhan kung isa ka lang hamak na tambay? Huwag ka masyadong mangarap pag ikay gising. Dahil nawawala ang maganda panaginip pag nagising ka na sa realidad.
Makinig ka, Paul. Hindi ka nababagay kay Jency. Pero kuya, mahal ko siya. Hanggang pangarap mo na lang siya iibigin. Yan lang ang may papayo ko sa'yo, Paul. Dahil mas masakit pag nasampal ka ng katotohanan. Hindi ako papayag, Jency, na hanggang pangarap na lang ang pagmamahal ko sa'yo. Papatunayan ko na mali si kuya. Jency, ano balak mo ngayon? Ngayong nakapagtapos ka na. Siyempre, maghahanap muna ako ng magandang trabaho para naman makatulong ako sa pamilya ko. Di ba, sabi mo noon, kapag nakapagtapos ka ng pag-aaral, sasagutin mo na ako. Ibig bang sabihin nun, tayo na. Oo, Paul. Talaga, Jency? Pero sana, bigyan natin ng limitasyon yung relasyon natin. Oo, Jency. Hanggat kaya natin magtimpi, Paul, gawin natin. Tama muna yung ganito. Sige, Jency. Gagawin ko lahat para maging masaya ka sa piling ko. Asahan mo, Paul. Magiging tapat ako sa'yo. Jency, alis na pala ako. Baka may gagawin ka pa. Sige, Paul. Paul, Ano yung Jency? I love you. I love you too, Jency. Paul, sana sa susunod na punta mo dito, kotse na yung sasakyan mo. O kuya. O, Paul. Mukhang masaya ka ngayon, ah. Oo kuya. Kasi sinagot na ako ni Jency. Os? Talaga? Kawawang Jency. Bakit naman kuya? Sigurado, siya lagi ang gagastos sa pagkain nyo sa tuwing lalabas kayo. Kuya naman? Totoo naman eh. Wala talaga siyang mapapala sa'yo. Dahil isa ka lang tambay. Tambay na laging humihingi ng pera kay nanay at tatay. Sumusobra na kuya. Ano? Napipikon ka na? Eh, totoo naman yung sinasabi ko, di ba? Hayaan mo kuya. Bukas na bukas maghanap ako ng trabaho para hindi ako pabigat sa inyo. Jency, labas tayo. Nood na rin tayo ng sine. Tapos kumain tayo sa paborito nating restaurant. Ayaw mo ba? Sige, pasyal na lang tayo sa Baguio. Sakto malamig ngayon doon. Ganito na lang ba tayo palagi, Paul? Bakit, Jency? May problema ba? Problema? Oo, meron! Ikaw ang problema ko! Ha? Bakit, Jency? Ano problema mo sa akin? Ang sabi mo, maghanap ka ng trabaho para may katuwang ako sa mga gastusin natin sa tuwing lalabas tayo. Pero hanggang ngayon, Paul, wala ka pa rin trabaho. Sinusubukan ko naman mag-apply eh. Paano ka mag-a-apply kung lagi ka nakabuntot sa mga magulang mo? Hingi dito, hingi doon. Paul, kailan ka tatayo sa sarili mong mga paa? Kung ganyan ka palagi, Paul, mas mabuti na lang na maghiwalay na tayo. Pero Jency, mahal kita. Paano na lang, Paul, pag nagkaroon tayo ng pamilya? Iasa mo na lang ba lahat sa akin ang mga gastusin? Hindi sa ganun, Jency. Pakiusap, Paul. Umalis ka na. Ayoko na sa'yo. Jency naman. Umalis ka na. Anak, ayos ka lang ba? Bakit ganun, ma? Ang sakit-sakit. Tama ba ang desisyon ko? Ganyan talaga, anak. Kapag mahal mo ang isang tao, kahit nasaktan mo na siya, nangingibabaw pa rin ang pagmamahal mo sa kanya. Ma, mahal na mahal ko po si Paul. Alam ko yun, Jency.
At alam ko din na mahal ka ni Paul. Tandaan mo, Jency, hindi ka masasaktan kung hindi ka nagmamahal. Sana mapatawad ako ni Paul sa ginawa ko. Maintindihan ka ni Paul, anak.